Kapalit pa siya kung ano, balde. Nagpila pa ng balde ni mo pa? Pa, balde ni mo, pila po na. Palit-palitan na. 170. Nipis mo na, kaya ka to itong baga? Ay, puta ka naman bugas, God. Tugunong burliha eh. Sige balit, Chicken Joy? Ayun ka mo rin, mahal ba isda? Sus, ag-aya pong balde. Ay, sus, buta nga nagbugas. Oo, Ay, ito na. Ingon ko. Kung saan man ipako ang martilyo nga para masulid. Ay, ako naman ipakuan, God. Inikibot ako kamsang. Maputi. Kung siya, sabi gasuldaan nga. Wala man itarungan. Okay na. Among silingan. Kung saan man nga. Inikibot, inikuan ako, makuan man. Siya, wala ko itarungan. Nipis kasanan. Buta ko ini. Idok. Kuya na. Nalaman lagi na yung mga guna-guna. Yan ara mo guna. At akong asa na giring-giring. Kaya na, dili na naman kuan. So, kanong at... So, saan po rin pagkasuldahan nga? Kita pagkasuldahan ko si Iking. Sa mo lang patarungan ni minum ko kasuldahan ni. Pasay bitaw ba? Nya, ano sa mo to yung kabata kagarak ni Bira? Ingon na itong anak ni Bira. Asa na Junjun Call? Ito balay. Anak bira, kailaw din siya nako. Kisa, anak bira. Kailan mo ko ni mo, anak ni Kuan. Masamong ni Bira tong nasa buto na puyo. Anak bira mo ka masamong man. Banas anak ni Bira. Ay, nakita mo ko na ko to sa kanita nag-awat pa ta dito. Nakailan din siya nako. Si Alvin? Kailan kanimo? Alvin? Ako to si Alvin ba to? Oy, ang nakailangan ko bang si Alvin ra? Si Alvin nga anak po ng Bira. Unya na rin masamong si Bira na ko wala nakailan ako. Na! Nagtrabaho ko na kakamilin sa una. Ito mon, taason, dakoon. Ah, tuod. Bana ni ko an, banang Ilin. Ilin. Oh, banang Ilin. Ngayon nga na siya ka. Asan yung Jungkol? Ba't trabahoin ko? Wala. Kasi ano mo magpatrabaho ha? Sama ito nga. Dako, lagay. Asa na niyo ba ang lagay? Pero wala nung itong ating simana. Ngayon, ay wala na kung balikan dito. Ay balay. Nangahoy na lang mi. Ay bitaw, matay tayo rin. Mahal ka. Lo kahoy. Na di mo mga ano ni pan? Mga itoy?